there guys, so this is Shelly from Shelly's Little World and just got home from work and medyo excited ako sa review ko for today. So, katulad nung nandun sa title, i-review today is about this Joyful Daybook 2019. So, ito yung planner ng Mercury Drug. And also, ang tagal ko din pong inantay, parang siguro simula nung September, nag-iipon na talaga ako ng points para magkaroon ako ng planner. Ang ina-expect ko before, parang nasa 30 lang yung dating mga 30 suki points lang yung planner dati ng Mercury Drug. Tapos makakuha ka na. Ngayon, 35 points na yung nire-require nila para maka-avail ka nitong planner nila. And also, so, ang dalawa yung suki card ko, yung isa kay mama, yung isa sa akin. So, yung kay mami, parang nasa 47 points na yata yung naipon kong points dun. So, yun muna yung ginamit ko kasi parang kulang pa nung, ako tong planner. Kulang pa yung points dun sa suki card ko. So, yung kay mami muna yung ginamit ko. And then, yeah, I'm so excited kasi simula yata nung nagkaroon ako ng planner from Mercury. Parang every year, aside dun sa calendar, every year, nangungolekta din ako ng planner ni Mercury. Para sa journal and also, minsan ginagawa kong diary kasi maganda rin yung pages na meron sila before. Tapos meron ding mga health tips, something like that. Tsaka yung mga, minsan, aside dun sa calendar ng journal, meron din sila ng mga quick tips hindi lang sa health but also for beauty regimen, something like that for the past few years. And siguro simula nung nangolekta ako ng Mercury planner, nakaka 8 planners na yata ako since 2010. And this time, yung para sa 2019, parang isang beses lang pala ako nagmintis ng planner ni Mercury noong 2017 ata yun, or noong 2016 going 2017, alin sa dalawa. Kasi yung kinuha kong planner, planner naman ni Starbucks. Yung time na hook ako sa Starbucks planner nun. And naisip ko hindi rin naman worth it na mag-ipon ka ng, or araw-araw kang uminom ng kape, or araw-araw kang bumili ng 150 worth coffee for a certain period of time. So this time with this Daybook planner, or with this Joyful Daybook, hindi naman siya nag-require ng specific time frame para maipon ko yung points. So for as long as active or you've been using your suki card for the past or within 180 days, yung points mo maiipon yun. And then you could avail this planner. Usually nagpo-provide na sila ng planner every mid-November going December. Kasabay halos ng mga bagong kalendary na binibigay for free ni Mercury Drug. And too much for this intro. And without further ado, let's get started. So 35 points na yung naipon ko dito para makuha ko si Joyful Daybook planner. Wait, wala ko sa ko. Ito na. So medyo sabi ko nga nagpa-practice ako ng zero waste. Oo, we'll go ahead and put it in our eco brick or dito sa plastic na meron siya. So ito na. Gusto ko sana yung violet pero hindi available yung violet kaya blue na lang yung kinuha ko instead of the regular na red na madalas na binibigay sa Mercury Drug. So, on opening this the plastic, meron parang soft bound parang karton. Karton siya. Nalalagyan nung planner. Wala siyang kasamang ballpen. So, ito yung itsura niya.
Okay. May garter siya. At in fairness yung garter niya before, meron dito sa baba. Pero ito dito lang sa corner, sa taas lang. So, let's open the planner this time para makita natin kung ano yung highlights ng planner na to. So, ayun guys, nag-run through lang ako dun sa pages nitong si Joyful Daybook. And I'm so excited na magsimula na si 2019 para masimulan ko na rin sulatan tong planner na to. And also, siguro sa tagal ko nangolekta ng planner, nakakarami na rin ako. Every year, hindi ako pwedeng wala ng planner or any journal or diary. So, itong Joyful Daybook Planner na to, 2019 planner, medyo masasabi mo, approved naman siya sa akin kasi unang-una, hindi ka mararush na ipunin yung points mo kasi every purchase mo kay Mercury Drug, merong mga times na yung mga items, merong extra points that you could earn. Aside dun sa every 200 pesos na ma-purchase mo dun, merong every 200 pesos na ma-purchase mo, meron kang 1 point. Now, meron chances din na yung specific product, merong 2 points, additional extra points na kasama dun sa item na yun. Kahit kunwari, katulad nitong Mogu. Itong sa Mogu, parang 2 points extra yung dinadagdag nilang points dun. Tapos meron ding iba, katulad nung Maybelline eyelash mascara or mascara ng Maybelline, parang 20 extra points yata yung patas, parang nasa 200 or 200 plus din, 200 plus pesos yung yung price niya, pero makaka-earn ka ng 15 points atin o 20 points, suki points yun. So imaginein mo, di mo kailangan i-rush yung sarili mo na bumili ka ng maraming product. And aside from beauty care and pambili mo din ng gamot, pag bumibili ka ng gamot, minsan may mga points din yun na add up dun sa suki points mo. Guys, nag-run through lang ako dito sa Mercury Drug Joyful Daybook Planner 2019. And if you like this video, give me a thumbs up. And don't forget to leave some comments below. And please subscribe to my channel.